Isipin mo na lang na najizing kasay kalajitnan ng gabi. Pakiramdam na ang ising dao. O ising bagay, ang nananud sa iyo. Ang hangin ay tilamaz siksik. Sinasubukan mong manalangin, inguni, himda salida ay nakarakit sa iyong lalamunin. Kantakit na ayang nara ramda amandat. Hindi ito si kalahikal. Ito ay spiritual. Ito ang iriang labanan na kinakaharap ni Padre Pio. Harapin ang kasamaan, hindi asa tiarya, asa pagsasanay. Sa katawan, sa kaluluwa, marikang manawala, o hindi. Ingani may amgatalan, amgapatadu, at tunay na magatarik. Dugo. Sigaw. Lumalipid na magbagay at ising medalya. Ising medalya na hanggang ingayon ay tinuturing ang marami na ang pinakamakapangyarihang nilika. Hindi naman pinag-usapan ang tungkol sa ising medibal na alamat. Ang gani tungkol sa ising daw ang ikadalawampu siglo. Kung dumadaan ka sa mangabing walang kapiyapan, mga karamdaman na walang paliwanag, mga krisis na walang lohika. Siguro para sa iyong kwentong ito, dahil may iniwan si Padre Pio, marinitong baguhin ang iyong bahay. Ingduni bago kayo ipakita sa iyo ang kapangyarihan ang medalyang ito, kailangan mong manawan kung ano ang kinakaharap niya. At bakit.c Padre Pio ipinanganak walang Francisco Forjon, sa ising sibling. Nayon sa Italia, mula pakabada, nakita na niya ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Mga espiritu, mga ilaw, nagtinig, mga presensya. Para bang ang langit at impyerno ay nakikipagampitni para sa kanyang kaluluwa. Habang naglalaro ang bola ang ibang mga bata, nakikipaglaban na siya sa mga spiritual na labanan. Ang ilan ay napakatindi na nagiwan ang mga physical na marko. Sa kanyang katawan, nang maglaon, walang isang prail ang kapishin. Ang kanyang bahay ay naging isang hindi nakikang larangin ang digman. Nagsimulang lumitaw ang gasyugat sa kanyang kakame, pa, at tajiliran si mismong lugar kung saan nasagatan si Kristo sa cross. Dumudugo siya. raw-raw.ngunit ang panakanakatakot na bagay ay hindi ang dugo. Ayon ang kinakaharap niya. Kagabi, ayon sa mga lot, nandinig ang silid inay Padre Pio na talamay lindo. Sumaga siya. Nakipaglaban siya sa mga puwersa na hindi nakikita ng cinnamon. Sa kabila nito, hindi niya kailanman pinabayaan ang kanyang paglahim napagtanto ng mga daw na may iba pang bagay dun. Mga himala. Mga pagtapit kung saan inihayag niya ang mga lihim na hindi kailanman sinabi. Sa kanya ng cinnamon. Mga gamit na hindi may paliwanag ang mga doctor at ising medalya. Ising simpleng medalya na kanyang hinawakan, pinagbasbas at ay binigay sa madatong may matinding pagdurusa. Ang medalyang ito ay nagsimulang ipasamula sa kame hanggang sa kame ... At kasama nito, dumating ang mga lot ng pagpapalaya, pagbagaling. At proteksyon laban sa pinakamatinding KASAM ayan sa iro na ito. Makakilala mo ang tatlong daw na nasa gilid ng kailalaman. Maria Carlos Adena, tatlong tunay na kwento. 3 mga patne na kapag ang layat ng bagay ay tila nawala. Ang Pananampalataya sa isang bel na mandarigma ay maring maling magalab ng liwanag. Alamin kung bakit
Million dao sa buong mundo, ang bumaling dito hanggang ngayon. At bakit masama? Nanginginig pa rin siya nang marinig niya ang pangalang Padre Pio. Ang bahay ay madalas na humaharap sa atin isang hindi may pag-alinlanganan na katotohanan, humiro ang kasamaan. At hindi lamang ito nagpapakita ng sarili. Malalaking trahedya, ang nagtatago sa mga detalye, nagpapahina sa ating kapayapan, nagahasik ng hindi pagkakasundo, nagnanaka ng ating kalusugan. Para kina Mary Charles at Anne, ang katotohanan ito ay naging isang pangarara na pagsubok, isang di nakikitang kawe na sumabak sa kanila hanggang sa limitation ng kanilang lakas. Ang mga gabi ay Maria na dating puno ang gaiming na. Pagsulog ng nan gamatuid ay naging isang palaging bangangit. Ang sigaw ng kanyang ak na humihina at humihina ay umalinggaf nga sa kanyang kaluluwa. Ang mga doktor na may pagod na mga muka at nagbitin na kilos ay hindi makahanap ng mga sakit. Ito ay isang bagay na hindi namin manoon, sabi nila. Habang ang bata naghihirap, nakita ay Maria ang kanyang anak na dating puno ng bahay. Ang gayon ay nagpadarapa walang pakialam. Na ang kanyang mga mata ay nagnininging sa kahangkagan na nadakat sa kanya. Sinabuking niya ang lahat. Mga herbal tea na ipinasamila sa generation hanggang sa generation, pagbisitas mga healer, mga pandako sa mga lokal na santo. Inguni ang pagkaputi ay hindi dumating. Ang physical na sakit ng kanyang ak na lalaki ay sumasalamin sa kanyang spiritual na sakit, isang pagdarusa na nagtanong sa kanya, bakit napakalupit na pagsubak? Naramdaman niya ang isang mapangaping presensya sa silid ng kanyang anak, isang hindi may paliwanag na lamang na nagsasimula. Tuwing tula may pag-asa. Parang isang madalan na hamig ang nakasabit sa kanyang tahanan na nagdujalat ang kalalakan at bahay. Ang kanyang pananampalataya na dating isang halaji na hindi natatinig ay nagsimulang mag-alangin sa ilalim ng bigit ang labas na paghihirap. Paano matiz ang isang ina na makita ang kanyang anak na natupok ang isang bagay na tila hindi kayang labanan ang scienceya o pananampalataya? Ang tanong ay umalinggaf ka sa kanyang isipin, nagnanakaw ang kanyang hininga, at ginuwang isang mahanang. Panagoy ang kanyang panalangin. Ito ay isang labanan hindi lamang laban sa sakit, kundi laban sa isang puwersa na tila nanakawan ang mismong kaluluwa ang kanyang anak. Si Carlos, ang matagumpay na arkitekto, ay nakita ang kanyang profesional na bahay na gamuho sa isin. Hindi may paliwanag na parent. Ang mga promising na proyekto ay kinansala sa huling minuto. Ang mga kontrata ay talanawas as manipis na hangin. At ang mga kasamayan na dating kasosyo, ngayon ay tumingin sa kanya ng may kakaibang hinala. Naramdaman niya ang isang irian hindi nakikitang pakabab na malapit sa kanya, isang palagyang bulong ang kabiguan na kasama niya. Ang mga gabi ay sinulanta ang maliwanag na banggangot ang panganino na nagbabantay sa kanya. Najizing siya na pagod, naramdaman niya ang bigit ang masamang enerhiya na sumusunod sa kanya saan siya magpunta. Nadaguan niya ang kanyang sarili na nakahiwalay malayo sa mga kaibigan na dati nang sumuporta sa kanya. Mula sa mga pagatan na dati ay natural na dumating.
Tila nawala sa kanyang mga daliri ang kasaganan na pinagarapan niyang Tayo nang walang maliwanag na dahilan. Si Carlos isang taong may katwiran at pragmatismo ay nagsimulang maganap ng amagomanak sa labis ng material na mundo. Naramdaman niya na may higit pa isang bagay na walang humpay na hinahabol siya na nagnataka sa kanya ng kanyang sigla at kapayapan. Si una, sinubukan niyang huwag pansinin ito na inyugnay ito sa masamang kapalaran o nakatain. Inguni ang pagulit ng mga kaganapan. Ang katatagan ng pangapi ay nagpamana sa kanya. Siya ay pinapantirya ng isang bagay na hindi akma sa lohika. Ito ay isang banayad, inguni mapamansalang spiritual na labanan na nagiwan sa kanyang pagod at pakiramdam na palaging inatik. Paano ipagtanggol ang sarili mula sa isang kaway na hindi nakikita, inguni ang presensya ay hindi may kakila. At mapanira? Ang tanong ay pinagmamulchan siya na ginagawang paralisado ang kanyang tiwala sa sarili. At si Hannah na ang tahanan ay kanyang santuario ay nakakita ang kagatsundo na naglaho sa jitan mga banal na pagtatalo na naging malaking pagsabog ang galit. Ang mga salitang binikas sa mga sandaling hindi mapigilan ang lumalaking distansya. Sa pagitan nila ang kanyang asawa. Ang tahimik na luha, ang nananood ang pagbabud ang kanilang pamilya. Nadaman niya na ang mga ito ay hindi lamang ordinaryong hindi pagkakaunawan. Mayroong isang kuwersa sa labas, isang masamang impluensya na kumakain ang hindi pagkasundo, na nagpapalakas ang malilit na spark, hanggang sa medjing hindi mapigilan. Ang mga APOY, nakita na ang sakit sa mga mata ang kanyang asawa, naramdaman na diarusa rin ito. Ang guni tila hindi mapigilan ang dalawa, ang agos ang negatabong damdamin na sumalakay sa kanila. Tila isang smokescreen ang bumabalad sa kanilang tahanan. Pinabaluktit ang communication at ginagawang samaj-loob ang pag-ibig. Nanalangin siya, umayak, humingi ang saluzian sa Diyos, inguni tila malayo ang sagit. Ang bahay na dating isang ligtas, na kanlangan ay naging isang larangan ang dignan, at si Hannah na pagid ay nadama na walang magawa. Alam niya na may isang bagay na supernatural ang nakataya, isang pangtimasak na nagahangad na sirain kung ano ang pinakasagrado sa kanyang bahay, ang kanyang pamilya. Paano natin mapaprotektan ang mga mahal natin sa bahay mula sa isang di nakikita ang kaway na pumapasak sa intimacy ang ating mga tahanan? Ang sagot ay tila isang malayong echo, halos hindi mabit. Ito ay isang alitin na sumabak sa kanyang pananampalataya, pasensya at pag-ibig na nagdala sa kanya sa bingit ng kawalan paziza. Maria Carlos at Ana, tatlong bahay, tatlong pagpahirap. Gayunpaman ang kadilaman kahit na siksikito ay walang kapangyarihang patayan ang liwanag ng pag-asa. Esi bawat isa sa mga naghihirap na pasong ito, isang tahimik na tawag ang nagsimilang. Umaling gafanggo, isang bini ang pananampalataya na tumanging mamatay. Sa susunod na kabanata, susurin natin ang masubplot at komplikado na lumitaw mula sa salangatan na ito na nagbabunyag kung paano. Kahit nasa pinakamalaking pagsubok, ang banal na kamay ay nagsisimiling gumalo sa hindi inasahang parent. Na nagahabi ang the thread ng pag-asa at nagtatakda, and entablado para isa intervention ng isang santo na naharap sa kasamaan.
nang harapan. Sundin natin ang mga nuances and mga paglalakbay na ito, kung saan ang pananampalataya ay ang tanging compass sa gitna ng bagyo. Sa bahay, biyerang mag-isa ang mga haman. Nagyugnay ang mga ito, na lumalika ang isang web mga komplikado na sumusubok. Hindi lamang sa ating lakas kundi pati na rin sa ilalim ang ating pananampalataya. Para kina Mary, Charles at Hannah, ang labanan sa hindi nakikita ay hindi lamang isang individual na labanan. Nagbukas ito sa iba pang mga larangan na nagbabinyag ang lalim ang gaghagog ang pag-asa. Nakakagulat ang mga uning sinig ang pag-asa na tala nagpipalit na lumitaw. Ang kalankitan ay Maria sa karamdaman ang kanyang anak ay yumabat sa kanyang relasyon. Komunidad, ang mga kapitbahay na dating nakakarami, ang gayon ay nakatingin ng may halong awad pamahiin. Nagsimulang kumulat ang mga bilang-bilang din tungkol sa masamang mata o bayo na parusa na lalong nagaiwalay sa pamilya. Sakit na makita ang kanyang anak na navalan ang pag-asa ay lalo pang nadagdagan ang pakiramdam ang paghuhusga at kalamkitan. Si Maria, na noon pa man ay halagi ang kanyang komunidad, ay nadaguan ang kanyang sarili na malayo, na nagdududa sa mismong pananampalataya ang mga nakapaligid sa kanya. Dahil sa pagid na gamit, napilitan siyang maganap ang alternatibo at binanggit. Ang isang matandang kapitbahay na may matalinang mata at sinaunang pananampalataya ang isang panggalan, Padre Pio. Nakikinig siya sa naghihirap, anak kayo. Malakas ang iyong pamamagitan, biulong niya. Ito ay isang bini, malit at walang katiyakan, na itnanam sa isang bukid ang kawalan pag-asa. Si Carlos, para sa kanyang bahagi, habang pinapanood niya ang kanyang karera ay gamuho, ay naramdaman na lalong sa isang web ang hindi pagatulag at pagkabalisa. Ang kanyang gasalubin na dating lohikal at nakabalakas ay naging magulo, puno ang mga hindi makatwarang pagdaduda at takot. Sinimulan niyang napansin na mga sandali ang mas malaking stress. Ang malilit na hindi may paliwanag na mga bagay ang nangyari. Ang mga bagay ay gumagalaw. Ang mga ila ay kumikislap. Isang pakiramdam ang matinding lamig ang sumalakay sa kapaligiran. Isang raw nang kamonsulta siya sa isang dating professor sa universidad na kilala sa kanyang karunungan at sa pagiging isang taong may manggit na pananampalataya. Nagsalita si Carlos tungkol sa masamang kapalaran na nagmamulto sa kanya. Imbes na magbigay ang payo ang guro, seryoso siyang taningin. Carlos, may mga labanan na hindi lamang sa lupa. May mga puwersa na kumikilos sa mga anino. Narinig mo na ba ang tungkol kay Padre Pio? Ang pagbangit ang panggalan para kay Charles isang taong may sciensia ay tala sa una ay malayo. Ang duni ang pagtayaga ang hindi may palawanag na men phenomena at kawalan ng tawala isa maganu na magsalusian ay human tong isa kanya say. Nataklasan niya ang mga salasay ang mga hamala at kung paano hinarap ang ay Padre Pio ang kasamaan. Isang santo na nagtatagli ang kalub ang pagganawa sa mga spiritu at pakikipaglaban sa pangapi ang demonyo. Isang bagong pinto ang nagbukas sa kanyang isipan. Isang posibilidad na madagas ang yulo ang katwiran. Ang gani ang kagit na sitwasyon ay nagtulak sa kanya na galagaran. Para kay Hannah, ang hindi pagkakasundo sa kanyang tahanan ay nagpakita ang
sarili asay lalong masakit na parent. Ang mga bata na minsan ay masaya ay naging umalis, nasaksihan ang lumalaking agwat ay pageant and kanalang mga magaling. Ang subplot dito ay ang pagaho ng kawalang muwang ng pakabata sa harap ng isang hindi nakikitang labanan. Sinabukan anayana ang layat apang maludis ang sitwasyon. Therapy ng mag-asawa, prangka na pag-usap, maging ang intervention ng nga malalapit na kaibigan, parang walang gumagana. Essay isang misa nung linggo, essay sandali ang jagwalan ipagesa. Malalam na panalangin, isang kaibigan, na napagtanto ang kanyang kalagkitan ay lumapit. And may regalo ako sa'yo. Ito ay medalya ay Padre Pio. Sinasabing mayroon siyang espesyal na kapangyarihan laban sa mga puwersa na nagahari sa mga tahanan at nagpapanambalik ng panloob na kapiyapan. Si Ana na nag-alalagan sa mga anting-anting. Ang gani desperado para sa isang solution ay tinanggap ang malit na medalya. Habang hinahawakan niya ito, nakaramdam siya ang bahagyang init, isang malit na kislap ang hawa sa gitna ang kanyang pagod. Ito ay isang palatandaan, marahil, na ang tulong ay hindi magmumula sa kanyang inasayan, kundi mula sa isang lugar kung saan ang pananampalataya ang pora. Ang mga komplikado ang buhay ni Maria, Charles at Anne ay nagsiwalat hindi laman ng kalupitan ang kasamaan, kundi pati na rin ang banayad na parent kung saan ipinapakita ang banal na biyaya ang sarili. Madalas sa pamamagitan ng mga bulong, hindi inasahang mga takpuan, malilit na bini ang pagesa. Sila ay nasa gilid ang isang bangin, inguni ang pagbangit ang isang panggalan, ang isang banal na figura, ay nagsimulang magningas ang isang malabang APOI sa kanilang mga puso. Hindi pa nila alam ito, ang gani malapit na nalang masaksihan ng isang punto ang pagbabago, isang mapagpasiyang sandali, kung saan ang impossible ay magsisimiling nakaroon ang ugis. Sa susunod na kabanata, masasaksihan natin ang pagbabago sa kanilang bahay, sa sandaling ang pananampalataya ang bawat isa sa kanila ay susubakit na kumpirma sa isang pambiharing parent na nagbabago ang kawalan ang pag-asa sa isang nasasalat na himala. Samahan natin ang sandali na ang pamamagitan ay Padre Pio ay magsisimiling magtakda ang bagong tadhana para sa kanila. Mayam ka sandali sa bahay na ang impossible ay yuko sa harap ang pananampalataya. Sandali na nakavika sa kaluluwa tulad ang mga hindi malilimuting milestone. Para kina Maria, Carlos at Ana, ang mga sandaling ito ay malapit ng magbukas. Na ginagawang isang kislap ang himala ang kawalan ang pag-asa. Ang turning point ay hindi lamang isang kaganapan. Ito ay ang pagyugnay ang isang taos-pasong pagsusumamo sa banal na biyaya. Ang sagot na madalas na dumarating, kapag ang layat ang iba pang mga pintuan ay telisarado. Si Maria, pagod at nakoluhad sa tabi ang kamyan ang anak na tila. Mas malayo sa bahay ara-ara, ay kumapit sa malit na larawan ay Padre Pio na ibinigay sa kanya ang kanyang kapitbahay. Ang kanyang panalangin na dating panagoy, ang gayon ay panagalong pagsusumamo at huling sinilid ang pag-asa. Kadilaman ang gabi, may nangyaring hindi pangkaraniwan. Isang bahagyang simoy ang hangin mula sa wala, kahit saan ang tumama sa lagnat na kan. Namoyin ay Maria, ang malambo na amoy ang roses,
pabango na pamupuno sa silid at kapayapan na ilang buwan na naon hindi nararamdaman. Lamuhad siya, nakatuon ang kanyang hamada sa imahe ay Padre Pio at nagmakawa ng buong lakas ang kanyang kaluluwa. Padre Pio, mamagitan para sa aking anak. Huwag itong pabayaan. Naway mabit siya ang kanyang banal na proteksyon. Nang gabi dingayon, sa isang mahiming at mahimadalan na pagatulad na natupok niya pagkatapos ang Panalangin, si Maria ay nagkaroon ang isang maliwanag na panaginip. Nakita niya si Padre Pio na may mahabagin na mengamata na yumuyuko sa kanyang anak at nag-sign ang cross. Sa bukang liwayway, ang pamilyar na sigaw ay nagbigay dan sa ibang tunog, isang bilong-bilong, isang paginji ang jibig. Ang anak na Maria na halos hindi gumagala ay giising ang kanyang gamata ay nagliwanag at isang bahagyang kulay sa kanyang muka. Humupa na ang lagnat at nawala na ang kawalang tears na nanging ibaba sa kanya. Hindi ito isang agarang lunas. Para sa layat, ang mga karamdaman, ang guni isang pag-ising, isang hindi may pag-alanlanganan na palatandan na may nagbago. Ito ang simula ang kanyang pagaling, isang himala na hindi may paliwanag ang gamit, at na inugnay ng Maria ng buo sa pamamagitan. Ang santo ang Pietrelcina, ang Pananampalataya ay Maria, na dating nagalanlangan, ang gayon ay nadbiningas na parang APOY na hindi mapapatay. Naramdaman niya ang presensya ng banal sa isang halatang parent na nagpapachine na ang kanyang pakiusap ay dinanig na. Para kay Carlos, ang nag-alanlangan na arkitekto, ang turning point ay dumating sa isang parent na sumalangit sa layat ang kanyang lohika. Matapos ang ilang araw na pananaliksik tungkol kay Padre Pio, nabagani siya sa mga kuwento ang kanyang pakikibaka-laban sa kasamaan. Sa isang sandali ang kawalan ang pag-asa. Halos parang isang eksperimento. Nagpasiya siyang sundan ang payo ang professor at gumawa ang isang simpleng panalangin kay Padre Pio na humihingi ang kalinawan at proteksyon. Mula sa mga pursang ang music sa kanya. Sa ara ding ayon, isang dating kliyente na misteryosong napidaling pakikipag-ugnayan ay tumawag upang humindi ang paumanhin na nagpapaliwanag na siya ay na-influensyahan ang hindi pagkakunawan at nagalak ang isang promising bagong proyekto. Gayunpaman, ang tunay na pagbabago ay naganap sa kanyang sariling tahanan. Isang gabi, naramdaman ni Carlos ang matinding pangapi, isang lamig na sumalaki sa kanya. Si kawalan ang pag-asa. Kinuha niya ang isang malit na imahe ay Padre Pio na binili niya at hinawakan ito ng mahigpit. Igad na humupa ang pakiramdam ang pakihilo at narinig niya ang isang kakaibang tunog tulad ang isang malayang pagonggal na nawala sa manipis na hangin. Mula ng araw na ayon, ang pag-usig na nagpahirap sa kanya ay nagsimilang humupa. Tumigil ang mga banggangat, muling dumaloy ang mga proyekto, at nawala ang alap ang masamang kapalaran na kakabat nito. Si Charles, ang taong may katwiran ay may hindi natitinit na katiyakan. Ang pananampalataya kay Padre Pio, ang kanyang pamamagitan ay nagpalaya sa kasamaan na nagpahirap sa kanya. Nasaksihan niya sa kanyang sariling bahay ang kapangyarihan ng isang santo na humarap sa haway ng harapan. At nadama niya ang biyaya ang banal na proteksyong ito. Si Ana
Sa kanayang pakikibaka para sa pagkakasundo ng pamilya ay nataguan. Ang turning point, sa pinakamalilim na pagbibito. Matapos ang isang particular na masakit na pagtatalo sa kanayang asawa, ikinulong niya ang kanyang sarili sa kanyang silid, umayak at hinawakan ang medalya inay Padre Pio. Hindi siya humindi ng malaking himala, kapayapan lamang. Pagwawakas ng di nakikitang digmangayon na sumira sa kanyang tahanan. Habang nagdarasal siya, naramdaman niya ang manayad na init na nagmumula sa medalya. At isang pakiramdam ang katahimikan ang bumabalat sa kanyang puso. Sa sandaling ayon, kumarok ang kanyang asawa sa pinto, isang bagay na hindi niya nagawa sa loob ng ang linggo. Pumasok siya, naluha ang namdamata, at sa kauna-unahang pagakan sa mahabang panahon, humindi siya ang dawad, hindi lamang para sa salida, kundi para sa distansya na naos sa pagitan nila. Inamin niya na nakadama siya, ng isang hindi mapaliwanag na galit, isang puwersa na nagtulak sa kanya na makipagtalo, inguni na sa sandaling ayon ay tila nawala. Simula ng araw na ayon, nagsimulang magbago ang kapaligiran sa loob ng bahay. Humupa ang mga away, bumalik ang communication at ang kagalakan na tila nawala ay nagsimulang mamilaklik muli. Para bang ang panloob na kapayapan na hinahangad inayana ay kumulat sa buong tahanan na nagalayas ang hindi pagkakasundo. Ang medalya ni Padre Pio para kay Ina ay hindi lamang isang bagay. Ito ay isang daluyan ng biyaya, isang simbolo ng pamamagitan na nagpanambalik ng kanyang kasal at nagdala ng banal na proteksyon sa kanyang pamilya. Sa katunayan, naramdaman niya na inalis ng santo ang ano na nakasabit sa kanila. Maria, Carlos at Ana, tatlong bahay, tatlong himala. Ang turning point ay patunay na ang Pananampalataya kapag tutu ay gumagalaw ang mga bandak at nagpapalayas ang kadilaman. Ang gani ang himala ay hindi nagtatapos dito. Ano ang mangyari pagkatapos ang banal na intervention? Ano ang reaksyon ng mga kalulong ito sa bagong katotohanan ito? At paano ang mga kahinat ng gagawan ito ang pananampalataya ay umalinggapan gaya? Sa kanilang bahay, at sa bahay ang kanilang mahal sa bahay. Sa susunod na kabanata, tatalakayin natin ang mga kahinatan at reaksyon na ginalyagad ang malam na epekto ang gabagbagong ito at kung paano patuloy na hinuhubag ang presensya na Padre Pio ang kanyang dalandas. Maganda apang masaksihan ng pasasalamat, kagalakan at mawalam na pagbabago na maringgalan sa atin ang pagpindit and sagrado. Ito ay isang sandali ang parang inspiration, hindi ba? Kung sa tingin mo na ang mensaheng ito ay nantig ang iyong puso, kung ikaw ay naghahanap din para sa koneksyon na ito, ang pagsajip na ito ang kapayapan, iwanan ang iyong komento sa ibaba. Ay bahagi ang iyong kwento, ang iyong karanasan ng may pananampalataya na may banal na proteksyon. Ang kanyang tinig ay mahalaga sa internet sa ating buong komunidad ng pananampalataya na naghahangad ng spiritual na kagalingan at panloob na kapayapan. Ang inyong pakikilahok ay tumutulong sa amin na dalhin ang liwanag na ito sa mas maraming kaluluwa. Ang himala, kapag nangyari ito, ay hindi lamang isang nakahiwalay na kanapan. Ito ay isang katalista na nagbabago sa panloob na tanawin ng
Kaluluwa and nagpapakita ng sarili, esememka pagkalos at riksyan ng panlabas na mundo. Para kina Maria, Charles at Anne, ang intervention ni Padre Pio ay hindi isang wakas, kundi isang bagong simula, isang pag-isang essay isang katotohanan kung saan ang pananampalataya at banal na proteksyon ay naging emgana sa salat na presensya. Ang riksyan ni Maria sa pagaling ng kanyang anak ay penaglong kagalakan at labis na pasasalamat. Ang kanyang bahay na dating santuario ng kalangitan, ang gayon ay nagnaninging ng panibagong kagalakan. Ang anak, bagamat mahina pa rin, ay nagsimulang kumain, tumawa, apang mabawiing sigla na tila nawala magpakilanman. Umayak si Maria, ang ganiyan gayon ng emda ito, ang mga luhan ginhawa at ang pananampalam, hindi lamang siya nanawala. Alam niya, sa bawat hibla ang kanyang pagkatao na si Padre Pio ang namamagitan. Ang kanyang agarang. Riksyan ay pang abahagi ang kanyang kuwento, hindi sa pagmamalaki. Ang gunis sa kababang loob ang isang tong nakasaksi ang isang himala. Binisita niya ang kapitbahay na nagpakalala sa kanya kay Padre Pio. Pinasalamatan siya at pinalakas ang kapangyarihan. Ang pamamagitan ang santo. Ang komunidad na dating masisa at malayo. Ang gayon ay tumingin kay Maria nang may pagaling at marami ang nagsimulang tumulong. Humihingi ang Pio at Panalangin na inspiration ang kanyang katatagan at bahay na patne ang banal na kapangyarihan. Sa kanyang bahay. Ang pananampalataya ni Maria na dating personal at tahimik ay naging tanglo para sa iba. Ising napagkukunan ang pag-asa na kumulat na nagpapanambalik ang pakiramdam ang pagiging kabaling sa isang komunidad ang pananampalataya. At pagkakaisa, si Carlos, ang arkitekto ng Lohika, ay nabaligtad ang kanyang bahay dahil sa himala. Ang damdamin ng pag-usig na nagpahirap sa kanya ay tuluyang nawala. Ang kanaling banggangat ay napalitan ang isang mapayapa at mahiming na pagsalog. Ang negatabang enerhiya na naramdaman niya ay nawala, na nagbabagay dayan sa isang pakiramdam. Ang magaan at kalinawan sa isip. Ang riksyan ni Charles ay isa sa punang pagmanga na mabilis na nawi sa isang malalam na pagbabalik loob. Hindi na niya maitatanggi ang kanyang nasaksiyan. Ang kanyang proyekto ay umunlad muli ang gani. Ang gayon ay may isang bagong layanan sa kanyang trabaho. Isang pasasalamat na nagtulak sa kanya na medyo mas ethical, mas mahabagin. Sinimulan niyang basahin ang higit pa tungkol sa bahay ng Santo, lalo na sa bahay ni Padre Pio, na nagahangad na manawan ang lalim ang kanyang panalangin at ang kanyang spiritual na pakikipaglaban. Nagsimulang magsimba ng mas masagasig. Si Carlos, na nagahangad na palakasin ang kanyang panloob na kapayapan at ang kanyang koneksyon sa banal. Naramdaman niya ang matinding pangangailangan na ibalik upang igalang ang biyayan natanggap niya. Ang kanyang bahay na dating nakatuan lamang sa material na tagumpay, ang gayon ay nakahanay na sa isang mas mataas na spiritual na layanan. Ang pagbabagong iniyo ni Charles ay nakikita ng layat at ang kanyang kwento ay naging isang malakas na patado sa kapangyarihan. Ang pagpapalaya na maring magalak ang pananampalataya at pamamagitan ang isang santo kahit na sa nakakinakanagal langan na puso. Si Ana, ang guro na nakipaglaban para sa kanyang tahanan, ay nakita ang kanyang kasal at ang kanyang pamilya na bumangon mula
sa obu. Ang mga away ay tumigil. Panalitan ng taos pasong gadialogo and mga sandali ng pagmamahal. Si Harmony, na. Dating ising malayang panaginip. Ang gayon ay inkatatahanan ng kanyang pangaraw na bahay. Ang reaksyon anayan ay isa sa napakalaking ginhawa at pasasalamat na umapa. Siya at ang kanyang asawa ay may kasaming kinalala ang intervention ng Diyos at nagsikap na muling matigwad ang mga bikis ng pagtitiwala at pag-ibig. Nagsimula silang manalangin ng magkasama, humingi ng spiritual na payo at panalamang. Kanilang pananampalataya, balang mag-asawa at balang pamilya. Ang medalya ay Padre Pio, na nung una ay tinanggap ay ana ng may pag-alanlangan. Ay naging sagradang simbolo ng banal na proteksyon sa kanyang tahanan. At tinatago niya ito sa kanya sa layat ng oras, balang palaging palala ng biyaya na naglitis. Sa kanyang pagsasama, ay binahagi ay ana ang kanyang karanasan sa iba pang mga kababayan na naharap sa mga kaharapan sa pagsasama. Na nagalak hindi lamang ang kwento ang kanyang himala, kundi pati na rin ang mensahe na ang pagtitiaga sa panalangin. At pagtitiwala sa mga banal, ay maring ibalik ang kapayapan at kagalakan. Ang kanyang dahanan na dating isang tanawin ng labanan, ay naging tahanan ng pagtanggap at tatu, kung saan ang presensya ng banal ay ipinagdarawan auror. Ang paglalakbay na ana ay nagbigay inspiration sa iba pang mga pamilya na humingi. Ang spiritual na kagalangan at magsikap para sa pagkakasundo na nagpapakita na sa pananampalataya. Ang pag-ibig ay maring mapagdagampayan ang anyamang haman. Ang mga kahinatan ng intervention ay Padre Pio ay umaling gafanga hindi lamang sa pagpagaling at kapayapan, kundi pati na rin sa malo na pagbabago ng Buhay ni Maria, Charles at Anne. Hindi na sila pareho. Ang pananampalataya ay pinahina. SAAPOY ng pagzubak at lumata ng mas malakas, mas maliwanag. Ang ganing spiritual na paglalakbay, tuloy-tuloy. Paano ka pinalakas ng mga karanasang ito? Sa anong mga parents sila naging mga daluyan ng biyaya para sa iba? Si susunod na kabanata. Galagaran natin ang pagdagampayan at paglaki. Na nasaksiyan kung paano ang mga kaluluwang ito na minsan ay naghihirap ay namimilak sa isang bagong dimensyon ng layanan at spiritualidad at kung paano ang kanilang mga bahay ay naging bahay na patatu sa hindi natitinig na kapangyarihan ng pananampalataya. Ang paglalakbay ng pananampalataya. Bagamat puno ng Mongol at banal na intervention ay higit sa layat isang landas, ng pagdagampayan at paglago. Ang tunay na kapangyarihan ng isang supernatural na kaganapan ay nakasalalay hindi lamang sa pagpagaling na ginagawa nito, kundi sa pera ng pagabag nito sa kaluluwa, pagpalakas ng pananampalataya at pagbibigay inspiration. Pagkilos. Sina Maria, Charles at Anne na nantig ng biyaya ni Padre Pio ay lumata mula sa kanilang mga pagsubak bilang mga bagong nalaling. Handang mamoy at masaksihan ng kadakilan ng pag-ibig ng Diyos. Si Maria, ang Mexican matriarch na nakakita. Ang kanyang anak na isinalang muli ay naging isang halaji ng hindi natitinig na pananampalataya sa kanyang komunidad. Sa halap na itago ang himala sa kanyang sarili, nakadama siyan malam na panawagan na ay bahagi ng kanyang karanasan. Ang aya balay
nga ware balahan kasakitan. Nagin lugar nga katarak, hatan namamaling hinpaglaya engin spiritual nga. Ang amda kababayan, karamihan mula ese, ibatabang neon. Hinanap si Maria apang marinig ang kanyang kwento. Apang hawakan, ang malit na printan ay Padre Pio na lagi niyang dala-dala. At apang malaman ang tungkol sa kapangyarihan ng Panalangin. At walang kandasayong Pananampalataya. Si Maria, pamamagitan ng kanyang karunungan nanuno, and ang kanyang maling panansiglang Pananampalataya. Naging ising tagapayo, ising uri ng spiritual na ina marami. Nag-organisa siya ng mga grupo ng Rosary sa kanjang kanan, kung saan ang mga tinig ay nagkakesa ising koro ng pagsusumamo at pasasalamat. Ang panloob na kapayapan na natiguan niya nagnininging na nahawahan ang layat ang nagahanap sa kanya. Ang komunidad na dati nananood sa kanya nang may takot, ang gayon ay tinuturing siyang isang pagpapala, isang bahay na link sa banal. Ang pagtagumpayan ay Maria hindi lamang ang pagbagaling ng kanyang anak. Ito ang kanyang sariling pagbabagong anyo. Sa isang tangla in pag-asa, isang bahay na patatu na kahit sa pinakamalaking paghihirap, ang banal na proteksyon ay naroon. At ang pananampalataya morang gumala sa pinaka hindi mapaglabanan na mga bandak and sakit at kawalan pag-asa. Nanawan niya na ang kanyang nakarang pagdurusa hindi walang kabalaan. Kundi isang landas patungo sa isang mas malaking layanin, isang daluyan para sa biyaya, apang mabat ang iba pang jenga kaluluwa na nauha sa Diyos. Si Carlos, ang arkitekto, na nakatakas sa hindi nakikitang pag-usig, ay tininggap ang kanyang bagong kadatahanan nang may nakakahong sigasig. Ang kanyang mapanuri na isipin na dating nag-alanlangin ingayon inimenga sa mga hiwaga ng Pananampalataya. Hindi lamang siya naniniwala sa mga himala ay Padre Pio. Ipinamuhi niya ang mga ito. Ang kanyang spiritual na paglago ay nakakahilo. Inilay na Charles ang kanyang sarili sa pag-aral ng Buhay and Santo. Pag-aral as in yilit in San Pio. Pag-anawa walang hampay na pakakibakol laban kasamaan at ang kahalagan ng Panalangin at pag-anawa. Sinimulan niyang gamitin. Ang kaniyang talino at mga mapakakunan apang makadalong sa iba na nadama na lulambay ang hindi may palawanag na mga puwersa. Isang Benedict na parent, nagalak siya in suporta, ipinahiwatig ang mga spiritual na landas at ay banahagi ang kanyang saraling kwento na nagalayas ang takot at ay tinitro ang banal na proteksyon na naglitas sa kanya. Si Charles, ang lalaking dati nang sumukit ang tagampays as a material na termino. Ang gayon may dikun ang kanyang tunay na kayamanan sa panloob na kapayapan at kakayang maglingkod. Siya ay naging isang tagapagtanggol ng Pananampalataya. Ang gani, walang dogmatismo na may katahimikan ang isang taong personal na nantig ang biyaya. Ang kanyang patatu na nagmila sa isang taong may sayensiya ay may natintangang kapangyarihan na kumbinsido sa marami na maling isaling along ang spiritual na dimension ng kanilang bahay. Ang pagtagampayan ni Carlos hindi lamang pagpapalaya mula sa panggapi. Ito ang maling pagtuklasin kanyang layanin, ang pagkakahani ng kanyang bahay sa mas matas na maghalaga, at ang kakayang maging isang instrumento ng kabutihan.
Na nagdadala ng liwanag kung saan may kadiliman dati, at nagpapatsyonay na ang Pananampalataya ay ang pinakatakaling syuta laban sa anumang pagdating ang koy. Si Ana, ang guro na nakakita sa pagbabalik ay harmony sa kanyang tahanan ay amunlad na parang harden pagkatapos ang bagyo. Dahil sa kanyang karanasan sa medalya na Padre Pio at sa pagpamanambalik inject kanyang pagsasama, naging ambassador of hope siya para sa ibang pamilya. Siya at ang kanyang asawa na ngayon ay mas nakakaisa kaysa dati ay naglaan ang alan sa kanilang oras sa pagpayo sa mga mag-asawa sa krisis. Na iyan bahagi hindi lamang ang gahaman na kinakaharap nila, kundi pati na rin ang spiritual. Na tool na tinulungan nila silang mapagtagumpayan. Binigyang diin na Ayana, ang kahalagan ng sama-saming pananalangin, pananampalataya sa isa't isa, at pagtawala sa banal na pamamagitan. Ang kanyang panloob na kapayapan ay palpable at ang kanyang kakayahan para sa impasya ay lumago exponentially. Ito ay naging tulay para sa ibang mag-asawa. Upang ma-access ang banal na proteksyon at pagpagaling na natanggap ang kanilang sariling tahanan. Ang paglago ay hana ay hindi lamang ang pagpapanambalik ang kanyang kasal. Ito ay ang pagpapalam. Ang kanilang pagmamahalan, ang pagpapalawak ang kanilang kakayang magbitawad, at ang kagalakan na makita ang ibang hangga pamilya na muling bamuo ang kanilang bahay. Pinatatuan niya na ang presensya ang kasamaan ay maring tatu, ang guni ang pag-ibig, pananampalataya, at pamamagitan ang banal ay walang hanggan na mas makapangyarihan na may kakayang baligtarin ang anumang sitwasyon ang kawalan ang pag-asa at ay balik ang sagradong pagsasama ang kasal. Maria, Carlos at Ana, ang kanilang bahay ay naging tangla ang pananampalataya. Bahay na patado, ang pagbabagong eniyo ang kapangyarihan at banal na proteksyon ay Padre Pio. Hindi lamang nila napagtagumpayan ang kanilang pagsubok. Lumago sila sa espiritu at naging kasangkapan ang biyaya para sa sanlibutan. Ang gani ang kwento ay hindi nagtatapos dun. Mayroong isang pangwakas na elemento, isang kasatulan na nagpapakita ng lalim ng kapangyarihan na iniwan ng Santo Pietrelcina. Sangkatahan, isang bagay na lumalabas sa individual na kwento at nagpapakita ang sarili alang isang universal na kalasag. Sa susunod na kabanata, tatalakayin natin and lead up to the climax. Na nagbabunyag ang misteryo ang pinakamapangyarihang medalya sa kasasayan at kung paano ito naugnay sa walang humpay na pagkakabaka na sa kasamaan na nagtatakda. Ang entablado para sa pangwakas na paghahayag ang kanyang pamana. Ano ang dahilan kung bakit napakalakas ang medalyang ito? Hanggang kay ano NGA minilian NGA tao habag? Os NGA kalabotan ang nagdadara hito sagad NGA anting? Ang katotohanan ay malapit ng ibanyag. Nakita namin kung paano binago ang biyaya and ay Padre Pio in Buhay. Nagdalan kagalingan at naibalik ang kapayapan. Ang guni, ang kanuan kamamagitan ay higit pa sa individual na himala. Ipinapakita nito ang sarili sa isang nasasalat na parent. Sa isang simbolo na dala ang marami balang isang kalasag, isang angkla, ang pananampalataya at banal na proteksyon laban sa pagsalaki ang kasamaan. Ang tinutukoy ko ang medalya, ang ay Padre Pio. Ang ganiyan ang dahilan kung bakit ito isang pamiharing bagay.
Bakit million kaluluwa ang nagahanap dito ang Panalangin at pinagmumulan ang lakas? Ang sagot ay nakasalele sa mismong diwa anay. San Pio isang daw na naglansad ang pangarara at walang humpe na pakikipaglaban as a mga kuwersa ang kadilaman. Isang tunay na spiritual na mandarigma na humarap as a masama ng harapan. Isipin ang isang daw na as a buong bahay niya ay naging target ang direktang pagatik ang diablo. Siya ay binagbag, tinekso, sinisiron at gayon pa man, hindi siya sumuko. Ang kanyang pananampalataya ay ang kanyang baluti, ang panalangin ang kanyang sandata at ang kanyang pakikipag-isa kay Kristo sa pamamagitan ng stigmata, ang kanyang pinakadakilang kapangyarihan. Ang bawat patak ng dugo na nabuhos, bawat bulong na panalangin, bawat labanan na nanalo-laban sa impyerno, ay nagbibigay sa kanyang katawan ng isang walang kapantay na spiritual na enerhiya. Siya ay hindi lamang isang channel ng Diyos. Ito ay isang larangan ng dignan kung saan ang mabuti at masama ay direktang nakarap sa isa't isa. At kung saan ang mabuti ay laging nanalo. Ang panloob na kapayapan na ipinakita niya kahit sa gitna ng labas na pagdurusa ay ang patatu ng kanyang patuloy na tagumpay. Ang enerhiyang ito, ang banal na proteksyong ito na nagmula mismo kay Padre Pio ay hindi limitado sa kanyang physical na pag-iral. Kinikilala ng simbahang Katoliko sa karunungan nitong milenyo na ang mga pinitpaling bagay kapag naugnay sa bahay at kabanalan ang madakilang daw ang Diyos ay maring maging mga daluyan ang biyaya. Ang medalyan ay Padre Pio ay hindi isang mahiwagang anting-anting, isang pamahiin na anting-anting. Ito ay isang sakramento, isang sagradong tanda na nagahanda sa atin na tumanggap ang mga epekto ang biyaya at nagayos sa atin na makipagsulungan sa Diyos. Ang kapangyarihan nito ay hindi nakasalele sa metal mismo, kundi sa malon na koneksyon. Nito sa bahay, ang isang santo na walang pagit na mandarigma ang kasamaan. Ito ay isang nasasalat na palala na ang pamamagitan ay Padre Pio ay aktibo pa rin. Isang tulay sa pagitan ang langit at lupa. Isang kunto ang pakikipagagnay sa kanyang spiritual na lakas. Marami sa mga salasay ang mahamala na nasaksihan natin. At dumarami pa rin ngayon, ay likas na naugmay sa tapat na paggamit ang medalyang ito. Ito ay naging simbolo ng kanlungan para sa mga taong nadarama na initik, isang balsamo para sa maghihirap na kaluluwa. Isang kalasag para sa mga tahanan at pamilya na naghahanap ng panloob na kapayapan at seguridad mula sa mga naganapong influensya. Si Padre Pio sa kanyang bahay ay hinirapang masama sa kanyang pinakamalupit na anyo. Ang kanyang mga gabi ay minarkahan ng physical na pakikipaglaban sa mga demonyo. Ang kanyang mga raw sa pamamagitan ng mga pagtatapit kung saan nakita niya ang presensya ng kasamaan sa magpuso. Siya ay ipinanganak na exorcist, hindi sa pamamagitan. Ang isang formal na ritual. Ang guni sa pamamagitan, ang kanyang kibanalan at kanyang pakikipagsa kay Kristo. Ang medalya sa makatuwid ay nagdadala ng pamana ang kabukipaglaban, ang kabutihang ito ang pagtatanggol. Paramang isang piraso ng pursang ayon na nagpasikap sa kanya sa impyerno ay nakakalong sa malit na bagay na ito na magagamit ng layat ng mga
nang may taos pasong Pananampalataya, ay nagdadala nito at humihingi ang pamamagitan nito. Ito ay isang panayaya sa Panalangin, isang palaging palala na hindi tayo nag-isa asa pakikibukalaban asa kasamaan, at na mayroon tayong isang nakapangyarihang tagapamagitan si langit. Maganda dahil sa taktak ng kiwentong ito, masasaksihan mo ang walang hadlang na kapangyarihan ng medalyang ito. Habang sinusubak ito sa pinakamalilim na labanan na nagpapakita ng ayon kakayang maiwasan ng kasamaan at protektahan ang mga nagdadala nito ng may debasyan. Ang huling paghaharap ay malapit ng maganap at ang liwanag ni Padre Pio ay handa ng pawin ang pinakamalilim na kadiliman. Nabo na namin ang pinakadulo ng aming paglalakbay, kung saan ang tabing sa pagitan ng natural at supernatural ay naging halos transparent. Ang mga kwento ni Maria, Charles at Anne ang nagdala sa atin dito. Ang gani sa kasagsagan ng isang confrontation na ang tunay na lakas ay Padre Pio at ang kapangyarihan ng kanyang medalya ay nahahag sa kabuuan nito. Ito ang sandali kung kailan ang Pananampalataya ay sinusubak sa isang mapagpasiyang parent at ang banal na proteksyon ay nagpapakita ng sarili ng may napakalakas na intensidad na may kakayang maiwasan ang pinakapatuloy na kasamaan. Isipin ang eksena, isang buong pamilya, sa isang dating masayang tahanan na ang gayon ay nabubuhay sa ilalim ng takot ng isang masamang presensya na naging hindi may kakala at mapanira. Hindi na ito mga talakayan lamang. Ang mga ito ay mga kababalagan na sumasalangit sa layat ng lohika. Ang mga bagay ay gumagalaw, ang mga tinig ay bumubilong sa mga dingding, at ang pakiramdam ng pangapi ay nakakapagod, lalo na sa gabi. Parabang ang isang nilalang ay kamakain ng takot at hindi pagkakasundo na lumalakas raw. Ang ama, isang lalaking laging ipinagmamalaki ang kanyang sarili sa kanyang karatanan, ay pagod, ang kanyang mga mata ay lumilubog, ang kanyang katawan ay nakahiko sa ilalim isang di nakikintimbang. Ang dating masagang ina ang gayon ay nabubuhay sa patuloy na takot, ang kanyang nervyos ay nasa gilid, at ang mga bata na tatakat ay umayak sa katahimikan. Hindi nanawan kung ano ang nangyari sa kanilang tahanan sa kanilang pamilya. Panloob na kapayapan ay ganap na ninakaw. Sinubukan nila ang layat, matinding panalangin, pagpapala, paghahanap ng psikolahikal na tulong. Ang guni tila pinagtatawanan ang kasamaan ang kanilang mga pagsasikap na nagpapatindi sa mga pag-atik. Ang kadiliman ay tila nagyugat ng malalam, at ang pag-asa ay nagsisimiling matuyo tulad ng isang kandila sa isang bagyo. Pakiramdam nila ay pinabayaan sila sa gilid ng kilalaman. Esan pontong ito, ang lubos na kawalan ng pag-asa ay kinuwento. Sa kanila ang isang kaibigan ng pamilya na saksi sa kanilang pagdarusa. Ang tungkol kay Padre Pio at sa kapangyarihan ng kanyang medalya. Wala nang mawawala. Sa isang halo ng pananampalataya at isang huling piraso ng pag-asa, iniutos nila ang medalya at nang dumating ito sa wakas. Nagpasiya silang gamitin ito balang kalasag, balang huling pagdatangka upang maiwasan ang anino na nagpapahirap sa kanila. Dumating na ang gabi ng huling pag-uwi. Takot na takot ang naganap sa loob ng bahay. Ang mga nakakatakot na tunog ay umalinggafga, ang mga bagay ay tinapin at isang guttural na tinig, hoarse at puno ng put.
ay nagsimulang lumapastangin at magbenta. Ang hangin ay mabigat, siksik at ang temperatura ay bumaksik na nagayolo sa kapaligiran. Ang kamilya ay nakakulong, nagtipon-tipon sa isang silid, nakapikit ang nangamara, nakahawak ang mga kamay, nandiyanjining sa takat. Ang guni ang ina sa isang kilos ang katapangin na ipananganak mula sa dalasay na kawalan ng pagesa at bagang pananampalataya ay hinawakan ang medalya ni Padre Pio na nakapalebo sa kanyang league. Pinindit ng kanyang gadaliri ang malamig na metal at siya sa isang nahilon kani matatag na tinig ay nagsimulang manalangin sa credo na humihingi ng banal na proteksyon ng santo. Lalong tumindi ang mga kalapastangan naging mas marahas. Ang mga tanog na tala nadama ng nilalain ang banta at nakipaglaban na manatili. Kanadi hindi siya tumigil. Sa bawat salida ng panalangin, sa bawat pagbangat ng panggalan ni Jesus at ni Padre Pio, talangina ang tinig ng guttural at antayanting tumaas ang temperatura sa silid. Naramdaman niya ang banayad ng init na nagmimula sa medalya, isang enerhiya na nagpalakas sa kanya at nagalays ang takat. Sa isang sandali ang dalasay na pagzuko, itinis niya ang medalya. Isinasalaronan ang santo sa kanyang isipin, na tinawag ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang pakikipaglaban sa kasamaan. Naramdaman niya ang isang malakas at halos halatang puwersa, na nagtulak sa kanya na lumaban, at pagkatapos nangyari ito. Isang malakas na sigaw, halos isang pagtangas ng sakit at galit, ang guttural na tinig ay biglang tumigil. Tumigil ang ingay ng mga bagay-bagay. Ang lamig ay nagbigay dan sa nalambo na simoy ng hangin, na nagbibigay ng pabango sa silid ng yamoy ng mga roses na naramdaman ni Maria na dating mapangay-pay. Ingayon ay isang kapiyapan na pamupuno sa bawat sulok ng bahay. Isang pakiramdam ng ginhawa na tala hinahalakan ang kanilang kakaluluwa ayon ang tagumpay. Ang kasamaan ay pinalayas. Ang medalya ni Padre Pio sa mahalagang sandaling ayon ay hindi lamang isang simbolo. Ito ay isang instrumento ng tagumpay, isang direktang daluyan ng banal na proteksyon ng ginamit mismo ng santo sa bahay, laban sa mga pagsalaki ng impyerno. Ang pamilya nandiyanjining pa rin ay nagmilit ng kanilang mga mata at nagikap. Ang kanilang mga luha ingayon ay nagpapasalamat ng dalasay at hindi naditinig na pananampalataya. Ang tahanan ay nasa kapiyapan. Ang panloob na kapiyapan ay bumalik. Nasaksihan nila sa kanilang sariling layman. Ang kapangyarihan ng isang himala na hindi kailanman may palawanig ng siyensya. Ang kasadulan ng kwentong ito ay nagbabinig sa atin ng isang malalang na katatahanan. Ang kasamaan ay totoo. Ang guni ang kapangyarihan ng pananampalataya, panalangin at pamamagitan ng mga banal ay walang hanggan na mas dakila. Ang medalya ni Padre Pio ay hindi isang mahiwagang anting-anting, kundi isang nasasalat na palala na maroon tayong isang makapangyarihang tagapamagitan sa langit. Isang santo na humarap sa kaway ng harapan at nagiwan sa ating pamana ng pakikipaglaban at banal na proteksyon. Ang pamilyang ito, pati na rin sina Maria, Carlos at Ana, ay nagbago ng kanilang bahay magpakailanman. Ang kanilang mga riksyan ay isa sa lubos na pasasalamat at panibagang katapatan sa pananampalataya. Sa susunod na kabanata,
susurian natin ang Tuklasin. Na pinagsama-sama ang layat ang mga dulo ang makapangyarihang. Salasay na ito. At pagnilay-nilay say walang hanggang pamana inay Padre Pio. Ang kahalagan ang kanyang medalya at kung paano. Mo may hatid ang panloob na kapiapon at banal na proteksyon sa iyong sariling bahay. Ang paglalakbay ang pananampalataya ay tuloy-tuloy at patuloy tayong ginagabayan ay Padre Pio. Ang aming paglalakbay sa mga kwento ni Maria, Charles, Hannah, at ang pamilya na naharap sa takot ay nadala sa amin sa isang hindi makakailan nakitahanan. Si Padre Pio ay at nananatili isang tanglo ang liwanag sa isang madalas na madalam na mundo. Ang kanyang bahay na minarkahan ng stigmata walang humpay na labanan laban sa mga puwersa ang kasamaan. Ay hindi lamang isang patatu ang kabanalan, ang gani isang pamana ang banal na proteksyon at spiritual na papagaling. Para sa sangkataon, nakita na natin kung paano mapapalipit ang pananampalataya ang gabandok. Kung paano binubuksan ang tos pasang panalangin ng mga pintuan na tila hindi mapaglabanan. At kung paano ang panloob na kapiyapan ang pinakadakilang kayamanan na masahan natin. Ang binagong bahay na nasaksihan natin ay hindi mga nakahiwalay na kwento. Ang mga ito ay the echo ng million sagranasan na ara ay nagpapatronay na ang pamamagitan ng dekalang santo na ito ay isang makapangyarihang katatahanan na na-access nating lahat. Majing ito man ay pagbagaling ng isang hindi. Malunasan na sakit, pagpabalaya mula sa banayad na spiritual na pangapi o pagpanamlik ng isang sirang tahanan. Ang pagawak ay Padre Pio ay nagpapakita ng sarili sa maparan na higit pa sa ating paggunawa. Ipinalala niya sa atin na hindi tayo nag-isa sa ating galabanan na may mas malaking puwersa na magtagayad at magpaprotekta sa atin. At ang medalya ng Padre Pio, hindi ito isang mahiwagang anting-anting o isang kapalit ng tunay na pananampalataya. Ito ay isang sakramento, isang nasasalat na link, isang physical na palala na ang kapangyarihan ng pamamagitan ng isang santo na nakaharap sa kasamaan ng harapan ay nasa ating pagtatapon. Ito ay isang invitation sa panalangin, isang kalasag, para sa mga nagahanap ng proteksyon ng Diyos. Laban ay sa mga di nakikin pagatek na nagsisikap na magagasa atin kagalakan at panloob na kapiyapan. Ang pagdadala ng medalyan ito ay pagdadala ng alayala, ng isang mandarigma ng Diyos, isang daw na nakapaglaban sa impyerno sa bahay na. Mula sa kanyang makalangit na tiran ay patuloy na namamagitan para sa atin. Ito ay isang pagpatibay na ikaw ay kabaling sa isang komunidad ng pananampalataya na naniniwala sa nagbabagong kapangyarihan ng pag-ibig ng Diyos. Nawi, ang kwento ng Padre Pio at ang kapangyarihan ng kanyang medalya ay magbigay inspiration sa inyo. Napalalaman ang inyong sariling pananampalataya. Hanapin ang panloob na kapayapan na matagal ninyong hinahangad at magdawala sa banal na proteksyon na ibinibigay sa atin. Ang iyong paglalakbay sa pananampalataya ay natatangi, ang guni hindi kakailanman mag-isa dito. Nawi manahan sa iyong puso ang katahimikan at lakas ni Padre Pio na gagabay sa iyong hakbang at pinoprotektan ang iyong landas. JT, salamat din sa inyo, sana may makaisip sa mga tulad namin. Nantig sa mensaheng ito, nananabik.
bayan iyong kaluluwa para sa spiritual na kagalingin at banal na proteksyon na ito? Mag-iwan ng iyong komento sa ibaba at ibahagi ang iyong kwentuhan si Pananampalataya at pagtatagumpayan. Sumali sa aming komunidad ng Pananampalataya kung saan sama-sama tayong nakakatagpo ng lakas at kaginawan. Mag-subscribe sa channel para sa higit pang nga nakasisigling kwento. I-activate ang campanilla upang hindi mo makaligtaan ang anumang nilalaman na maring baguhin ang iyong buhay. At ibahagi ang video na ito sa mga mahal mo. Sama-sama, mas malakas tayo sa pananampalataya.